Sabihin mo sa akin, si Aling Lisa ba? Tama ba? Siya ba? Sabihin mo! Nasaan yung bata? Asan yung pinalit niya? Nasaan? Diyos ko, sana ito na ang kasagutan sa mga tanong ko. Maaari ng buhay ang anak namin ni Liz. Si Emma yun. Bakit kaya hindi mapakali si Masong? Masong! Bakit kanina ka pa hindi mapakali dyan? Nits, Ano yung envelope na yan? Patingin nga. Ano to, Masong?